Hello guys, welcome back to my channel. Magluluto tayo guys ng sinigang sa kamatis. Karne ng kalabaw, sibuyas, kamatis, siling haba, labanos, petchay, paminta, at asin. Pakuluan ang karne ng kalabaw. Lagyan ng asin. Ilagay ang sibuyas. Kamatis. Ilagay ang labanos. Asin, paminta. Pakuluin ulit. Tikman. Kung okay na ang lasa. Okay na. Ilagay ang petchay at siling haba.